Mm. Hello guys! Welcome back to my channel. So, meron tayong mango ngayon kasi nagpunta na naman ako, naghanap-hanap sa supermarket and finally nakahanap ako ng malaking mango. Pero ito isang mango lang to guys kasi nakakainis na ngayon kasi ang hirap maghanap ng mango guys. Meron pero hinog na siya, hindi ka makahanap, bihira ka makahanap ng hilaw ng ganito. So nakitsamba lang ako na pumunta doon kung meron. So finally meron silang natira na 5 piraso na lang. So binili ko yung dalawa. So isa yung imumukbang ko ngayon, isa nito. So, ang sauce natin, meron tayong na bagoong na lutong bagoong at meron tayong ginamos. Tingnan nyo yung ginamos ko, punong-puno ng chili. So, ita-try natin kasi nag-try ako dati nag-try ako ng ginamos na Malaysia, so hindi siya gaanong masarap kasi matamis guys. So mas masarap yung ginamos sa atin. So yung ginamos pero wala siyang laman, sabaw lang. Tingnan nyo guys. Pero ang daming chili, tingnan nyo kung nakikita nyo yung chili. Tinadtad ko talaga yung chili. Okay guys, start na tayo. Mm. Ang sarap guys. So, ito try natin. Meron tayong orange drink guys. Gusto ko yung bagoong. Ang laki ng hiwa guys.
So manghang. Ang sarap ng ginamos.
Busan ako ng bagong. Oh my God, guys. Ang dami ng mango na kain ko. Grabe. Ang sarap kasi ng bagong at saka yung ginamos. Super, super sarap talaga. Grabe. So, ito yung mango, guys. Ito yung buto. Tingnan nyo ang laki. So, lahat ng mango kinain ko na yun. Isang mango lang yun. Sobrang laki. So, nag-enjoy talaga ako. Ang sarap talaga ng ginamos. Grabe. Pero super anghang. Kasi ang daming chili. Tingnan nyo. Punong-puno ng chili. So, that it's for today, guys. Thank you for watching and see you in the next video. Bye!